Nagdugyot ka nga. Kaya ka patatay kung matagtipid. Gusto naramid mo. Nagagit ka man tatapi pita. Ay, Winsor! Ati, kaya nagagit na ako. Hindi ka man pa'y kape, pipita kape man. Ano titimpla, sir? Adi, Kape ka o kape. Para ko ba? Ano adi, nagkapuji ka ng gahan ko. Kumporme, basta kape. Ay, sige, sir. Mas masam. Sir, ako tikapin, sir. Ay, thank you. Thank you, Pipita. Kumusta nga Pipita? Diyan ito, talay. Wait, matla ko, sir. Yan, nakitipid ka matlayan kay Danom. Ay, Winsor! Adi, naglaba at isutay inwashing ko dito, Chiyo. Ay, hindi, maya, makatipid tayo. Adi, naginawak pa tatay, isutay na yung sigog ko, kadagi di halaman ni ma'am. Bueno, sa nung namatay. Winsor. Tapos, Pinagdigos ko, sir. abay, pinagdiwas mo. Isa ata yung timplak takapin, sir. Na? Ano? Na? Na? Isa yung paborit ko, sir, na yung timplak takapin. Nagdugyot ka man, pipita ka po kahit mo lang tagtipid kasi naramid mo. Isang timbagam, sir, susurutok lang maging bagam, ah. Kanya matin, pipinta mo, di ka sa hati ay sos. Kaya bugo. Matal-aramidin mo kas tagamin. Sir, sumusurutak lang matitibilin niyo, sir. Isa nga yung bagay yung Kaya ba tagpila. Jesus ka no. Sayang ang kakapit. O, ikaw ba mo, ano kaya mo? Sir, madik ang kakapit. Kaya mo kasawin, paano mo kanya, kung umamak kanya? Sir, tayong bagay, mat naman nagtipid at tinanong. Ay, Jesus, pipita ha, umamak kas dyan, ah. Di ba mo dyan, sukatang doon, sukatang.